Action na. Diyan kanya kanina eh. Ang lamya. Sobrang lamya. Perfect. Alright boys, so dito tayo ngayon sa Rusi Junction and yan, dala ko to si Dieter dahil kating-kati na ako pa check up to kay Jason dahil hindi ko pero ngayon parang bumilis siya, pero no, siguro dahil nagamit. So ayan si Jason, busy, may naglabas na Sigma dito, so yan, ano son? Testingin mo naman yung DTR natin. Ang ano eh, hindi ko alam eh, pero ngayon parang bumilis siya. Oo, pero hindi ko pa rin alam ha. Naglalaglagan mga tornilyo eh. Gawa natin paraan siya. Ayan ha. So pa-check ko lang kay Jason, then bigyan ko kayo ng clip kung may makita ka maganda. Alright. Ayan, ito na si Katotong Jason. Hindi mo na i-road test? Ayan. So experience ko after several months, 2 months actually, naglagtong tornilyo na to, buti na lang nasalo niya dito sa plaka. Yan, nalalaglag talaga yan. Ayan. Pati ito, wala nang tornilyo. Ngayon, i-retake natin lahat. Yan. Then, nagawa muna natin kay Jason, then update ko kayo ano man nangyari dito. Okay? Ayan. Okay, so habang ginagawa ni Jason to si Dieter, may naka-activate na TC150 dito. Da-drive ko lang para makita nyo kung pwede rin itong gawing project bike pagka hindi kaya pa yung budget yung Rusi Classic 250. Euro 3 na yan. Pwede rin to. So Euro 3 na rin daw. Sige nga, testing nga natin. 1 down 4 up. 1 down na yan? Down na lang. Down, parang TMX. Parehas na makina nito yan, di ba? Namatay! Hindi, okay lang yan. Nag-record pa rin yan. Record ko. Eh, paano ko hindi ko makikita kung ano? Dito sa ibabaw. Ito? Mas malord to kaysa dito. TC150. Magkano TC150? 42,500. 42,500 guys. TC150. So, pwede rin to gawing project bike ko. Kasi parang TMX na rin siya eh. Okay? Ayan o. Okay. Balik ako sa inyo mamaya. Guys, ito, tingnan niya. Boom. Ang
Ang luluwag. May kilig-kilig. Kumikilig-kilig. Anong sukat to sprocket niya? 15. 15. So what we're gonna do is we're gonna retighten all the bolts dito sa bike na to. Okay naman siya, pero yun nga lang syempre nagkakaproblema talaga ang mga motor. So we have to retighten all the bolts dito para kay Dieter. Okay. Kabush. Alright guys, so what we're doing right now is we're retightening the bolts dahil napakaluwag nila lahat. Ang luluwag lahat. So better be sure than sorry. Okay. Mamaya check naman yung ano sa may card. Ayan o. Lumuwag na rin yan. Okay guys, so tapos na maghigpit ng tornilyo itong si paring Jason. So dito nag-adjust na siya sa karayo. Now babaklasin niya yung, what do you call this? Head? Top cover. Top cover, babaklasin niya yan dahil maingay daw magta-tappets kami. Okay? So gaya nga ng sabi ko sa mga previous vlogs ko, mga kapotpot, kahit hindi Rusi, dalhin nyo lang dito kay Sir Jason. Gagawin niya yan. Promise. So kaysa dinadala niya kung saan-saan. So dito na kayo sa shore. Diba? Diba kapotpot? Dito lang niya lang siya matatagpuan sa may Rusi Junction. Yan. Ano yung channel yan? Ano sir? Mr. Kalakal. Channel. Yan. Malapit sa Meralco. Ay Junction. Okay. Tigas no? Sipa nga, nahirapan ako dyan son eh. So yun guys, just ni Sir Jason yung tappets natin. Para hindi raw masyado maingay. Oh, lungis. So malalayo yung gap, kaya maingay. Ano mangyayari pag bukod sa maingay, may nayata? Oo, may na rin ata. Pag malayo yung mga gap, Post-rod kasi. same ng TMX. Ah. Ang TC150 push rod din, di ba? Post-rod. Yung Rossi Classic 250 Timing chain. timing chain. Kasi may nagtanong sa akin, di ko lang sasagot. So yun mga kapotpot, pag tinanong niya na ako, alam ka na, ang Rossi Classic 250 timing chain. Now, yung mga smaller displacement, push rod sila. Like ito, DTR ko, push rod. TC150 nila kanina, ini-road test natin, push rod din. Okay? Balik ako sa inyo mamaya pag i-road test na ni parang Jason. Okay guys, pakinggan nyo. Ano na rinig sa video, pero ayan kumino na siya. So after matapets, wala nang typewriter sa loob. Tapos adjust nung nung karayong sa carburetor. Ayan. Ang klase. Jason is the man. Nakikita nyo naman. Kahit CPI na tatak, dali nyo lang dito kay parang Jason. Siya bahala sa inyo. Yan. So sakto pa-road-test na rin natin kay Jason. Para makita niya kung ano pang mga dapat gawin. Ano eh? Yan na si Dieter. Na Jason na. Hindi yan ganyan kanina eh. Oo. Ang lamya. Sobrang lamya.
Pang klase. Puta! Wala ang joke, inarin yung brutal mo. For views. Baliw. Ano? Sira ulo. Pero ang ganda ng talon, ha? Gagayahin. Hindi ko kaya yan. Yan, si Mr. Kalakal. Titesting na yan ang motor niya. Testing naman tayo mga kapatid. Pero meron ka doon sa talon? Huwag ka tumalon dun ha. Baka bumagsak ka. Malamya. Ano? Anong kulang? Hindi ko alam eh, pero hindi na siya malamya eh. Ganda nung pinatalon mo. Sana nakulang mo yun. Sinulag kami din eh. Ayos mga kapatid. Grabe to. Dito no? Okay boys, so tapos na ako dito sa junction and summary lang natin ginawa dito sa DTR 150 natin. So paikot, nag-retighten tayo lahat ng mga bolt na napakaluwag. Then dito, adjust karayong, adjust ng tappets. Then tune up lang. Then nakita niyo naman yung video kanina na ni-road test ni Jason. Kulang na lang padambahin sa bundok. So yan. Ito ang salarin, si paring Jason. Son, imbitahan mo naman dito yung mga kapotpot natin. Oo. Walang problema yan. Kung anong motor nyo, pwede natin gawin dito. Kahit anong brand? Kahit anong brand. Yan. Walang problema yan. Pero ang ano lang natin dito, walang madalian. Kasi priority ko pa rin, bossy. Okay. So, yan nga guys. So, highly recommended ko tong si Boss Jason natin. Siyang gumagawa ng lahat ng motor natin na nakikita nyo sa mga vlog. Okay. So, bye-bye Ka POTPOT. Patsi na kami. Abush. Right boys, so andito na tayo ulit sa condo. So, ayun, I made a visit dun sa aking mekaniko, si Jason, dun sa Rosie Junction. Sana nakita niya rin yung mga activities ko dun. So, pagka kunwari may mga requirement kayo, don't hesitate to bring your bikes there kay Jason. Okay? So, kita niya naman. Siguro, ang binayad ko lang kanina, 150. So, ang ginawa niya, yun, tighten ng bolts and everything. Tune up, tappets, and lahat-lahat na yan. Okay, so,
if wala pa kayong mga trusted mechanic and you're within the area lang naman ng Pasig or Marikina, you can bring your bikes doon kay Jason para ma-check niya kung may mga problema, and promise, hindi kayo maluloko. Okay? So, akit muna tayo sa taas. Ang init. Gusto ko na malamig na water. Okay? Samahan niyo ako. Push. Whee! Alright guys, so nandito na tayo ngayon sa condo. Nakabalik na tayo. And wala muna tayong quick unpacking ng aking bag dahil, wait lang, ayos ko lang yung camera. Wala muna tayong quick unpacking ng aking backpack dahil wala naman ako nakalakal ngayon. So may dineliver lang ako sa customer sa may Metro Walk. Then I went straight ahead to Lucy Junction. So para mapacheck ko yung DTR natin. Okay? So guys, siya nga pala, naka-release na yung dalawang video ko na may namimigay tayo ng giveaway. So yung isang video ko is yun, we're giving away one Casio watch. Okay? So make sure na napanood nyo yung video na yun, ha? Ayan, I am giving away this black and olive green na Casio watch. So, siguro I'll just post the link on the description box down below. And yung isang video naman natin, yung a long day, and ang topic naman natin doon is would you rather drive a car or would you rather drive a motorcycle, and why? So, please do leave a comment on those videos so the lucky subscriber will get a chance to win the one Casio watch and one pair of boots. Okay? So, yun lang. Panoorin nyo. Masaya yun. So, siguro, yun na muna mga kapotpot. And by the way, yung mga hindi pa nakaka-subscribe, please do subscribe mga sirs at mga moms. Tulungan nyo po ako mararating yung rurok ng tagumpay ng 5,000 subscribers ko. And thank you din sa mga nakapag-subscribe na and dun sa mga sumusuporta sa channel natin dito. Alright? So kung mapapansin nyo, maliwanag. That's because of my new setup. Ayan. Meron na ako ring light para pag nagla-live ako. So courtesy of Shea Fab Store. So shout out to Shea Fab Store. Yung Facebook link ni Shea Fab Store is nandun din sa description box below. Okay? So yan. So update lang. This is my station na. Ito na yung setup ko sa station. Yan, nabili ko rin to sa Cubao Expo, 100 pesos. Then naglagay ako ng dictionary para makapag-practice pa ako ng mga words ko. Kasi may mga negative comments na yun nga. Try ko rin naman daw mag-English. So, yan. Studio, ito. Siya nga pala, sa mga next content ko, ito yung mga papag-giveaway natin. Helmet. Okay. So, yan lang naman. Yan lang ang ating bago sa setup natin. So, siguro, I guess I have to end the vlog from here, mga kapotpot. Maraming salamat ulit sa panonood. And, once again, this is your boy, Mr. Kalakal, now signing off. Ciao. Right. Bye, everyone. Thanks, and God bless. Tingnan niyo to si Jason. Na-enjoy niya yung DTR. Yung magagawin ha, nagtitricks na eh. Tingnan niya ha. Alam mo, papatulunin na naman ito. Ay, nata.